Ang desisyon na mag-resign ay isang malaking hakbang po sa buhay ng isang tao. Yes, ngunit nga ba ang mga legal na aspeto na dapat malaman ng empleyado na gusto mag-resign? At para malaman pa po natin ang iba pang detalye ukol dito, kasama na po natin si Atty. Reynaldo Sucgang IV mula sa Sucgang Law Office. Good morning, morning. Atty. Good morning. Welcome Good morning back. Welcome Thank you. back. Thank you po. Yeah. Yes, thank you po. Good And morning Happy sa New Year. Kada. Happy New Year. Happy New Year. po. Eto na nga, ano ba yung, syempre bagong taon, gusto nila parang bagong buhay din. Yes. Pero ano nga ba yung mga rason nila bakit nagre-resign itong mga taong to, attorney? Yung mga empleyado, Mga no? empleyado. Well, yung mga usual reason ba't nagre-resign yung mga empleyado is, yung una is of course, mababang sahod. Hindi nagkakaroon ng raise. Kahit ilang taon na sila sa kumpanya. sa kumpanya, hindi nagkakaroon ng raise. Second, you're in a toxic environment. Ano ba yun? Parang may yung strictong boss. So, sobrang strictong boss. Oo. So, because of that toxicity, walang growth. Right. Yes, and then yun, growth in the career. Wala ring growth sa career, walang guidance. Maraming reason ba't Tapos nagre-resign. na-stress ang personal Na-stress. life dahil sa emotional na Yes. naranasan dyan, na mental, diba, Yes po. issues. Ano Overwork. pa ba? Yung overwork. Yung iba, burnout, diba? Burnout. Oo. Yes, Ano pa ba correct. yung mga kadalasan nakikita mo, attorney, na reason? Usually, overwork. Overwork. Yung kapag wala na sa, ano nila, parang job description yung mga ginagawa nilang trabaho. Hindi naman, kasi, well, depende kasi. Pag yung overwork, kunyari, binigyan ka ng additional work, and then walang additional increase. Pay. Yes. So, pwedeng ganon. Yeah. So, and then yun, environment talaga, the environment itself. Kasi if you have co-employees, like for example, ma-attitude na boss, ma-attitude na katrabaho, para sila yung ma-promote, Oo. sisiraan ka, yung mga ganung I see. bagay. Parang oo. all about mental health to, Yes, halos no, lahat. attorney. Yes po. Paano naman natin malalaman na, okay, na-reach na nito yung limit? I think it's time to submit my resignation. Kailan natin malalaman yun na tama na yung pagtitiis? It's very interesting question, no? Kailan mo na malalaman na tama na yung pagtitis? Basically, sa tao talaga May threshold talaga dun So, yung emotional factor, sabi mo nga, it's more of mental health yes. So, the emotional factor, the stress, pag merong health reason din, maaring health reason din, maaari din na may mga just causes like personal problems, na nahalo na yung personal problems sa work problems, hindi niya na kaya ma-juggle. So, dumadating talaga sa punto na yung empleyado ay nagre-resign talaga siya. Doon ka papasok, attorney. Yes. Kasi kailangan nating malaman kung ano yung legal na way or yung tamang paraan na pwede nating gawin to kung if ever dumating tayo sa point na ganyan. Yes. Yung iba po, verbal. Pwede ba yun? Yes. Verbal resignation. Verbal resignation. Grabe, di ba? Yung iba ganon. Yung iba naman, letter. Ano ba yung tamang paraan or yung ideal? By law, kailangan talaga yung resignation is written. A written resignation, doon mo isi-state yung intention mo to resign. Doon mo isi-state kung hanggang kailan ka na lang magtatrabaho sa kumpanyang yon or sa work mo. And then, yung resignation kasi sa formal form Pwedeng verbal, pero by proof, by evidence, kailangan talagang you should submit a written resignation. Yes po, para ma-formalize siya. Halimbawa, hindi po nag-submit ang isang empleyado, ano pong mangyayari doon? Hindi siya nag-submit, tapos hindi siya umattend, hindi siya Oo, pumasok. hindi na pumasok. Kung hindi siya mag-submit ng resignation at hindi na siya pumasok, and pinatawag siya to report to work, at hindi pa rin pumasok or hindi sumagot, then that could be considered na nag-awol na yung empleyado. Awol, yes. So meaning to say, absence without leave, which is violation of the labor code as well. Wow. Ano yung pwedeng mangyari sa kanya, attorney? Pag nag-awol, Yes. well, pwede siyang kasuhan ng damages ng employer kasi may mga naiwang trabaho, may mga nabinbin doon, so pwede siyang kasuhan for May mga damages. commitments na Yes, hindi yung mga natapos. commitment. So, very important na maging tayo talagang responsible pagdating sa even resignation. No? Anong dapat ang nilalaman ng resignation letter, attorney?
Yun, yung nabanggit ko nga kanina, the resignation should contain yung intent. Just the intent kung Just bakit. intent lang, yes. Oo, Simple ayaw mo lang na I'm intending to resign. My last day is this and that. Itong date. Kunyari, December 31, 2024, ito na yung last day ko. Magre-resign na po ako. Ganun lang kasimple that would do. Paano kapag hindi pumapayag ng employer? Yan ang problem. May mga ganun eh. Yes, sa batas kasi, the employer cannot refuse a resignation. Kasi yung employment kasi, yung resignation kasi is a unilateral act yan eh. So if the employee will resign at ayaw ni employer, walang choice talaga si employer. Pwede talagang mag-render ng 30 days or yung period na yon, and then pwede siyang hindi na bumalik on that period. So hindi pwedeng hindi tanggapin or hindi pwedeng i-refuse ng employer yung resignation ng isang employee. Okay. Nabanggit niyo po, attorney, na may 30 days turnover. Meron tayong mga empleyado na regular, meron ding contractual. So magkaiba ang meron sila, ganyan, pamamaraan? Not necessarily. Kasi yung 30 days na yan is the standard to render your last day. Kasi yung purpose ng 30 days is at least ma-deliver mo or ma-turn over mo yung mga assigned task Sa Bagong. sa Bago or ibalik mo doon sa supervisor mo or sa boss mo kung ano yung pending mo. At least kahit papaano naman, hindi naman alam mo yun, hindi ma-damage or ma-prejudice or masira or ma-hassle man lang yung kumpanya, yung employer mo. So whether regular ka or contractual or probationary, it doesn't matter naman as long as you will render the 30-day period upon resignation. May mga exceptions lang. Oh, like mga sakit. Yeah, sakit, health reason, may mga just causes. Like for example, talagang parang napipressure ka na, hindi mo na kaya, may mental health, ano ka na talaga, issues. So pwede mo siyang i-convert into health reason, and then you can render an immediate resignation. Paano din po ba siya, attorney? For example, yung na-mention niyo po kanina na mga nag-awol na mga employees, and then what if po, like wala silang contract sa company or sa employer, and then nagdemanda yung employer nila sa kanila, mahahabol pa rin po ba sila noon? Pero nag-awol siya. Pero wala po siyang contract. Walang pinirmahang walang kontrata. pinirmahan na contract sa employer. What do you mean maghahabol siya ng, si Oo, employee yung maghahabol? makakareklamo pa rin po ba si employer sa employee? Kahit kasi walang, as a rule, no, kailangan meron employer's contract, employment contract, kailangan may kontrata talaga ang isang empleyado. There are instances na, yun, hindi na susunod eh. Correct. So ano ang proof of employment mo? Maraming paraan eh, payroll, ID, so maraming paraan. So kahit wala kang kontrata, employment contract, tapos nag-awol ka, okay, anong proof mo na employee siya? Yun, payroll. Etong payroll na to, pinapasahudan kita ng ilang buwan. Eto, quincenas, 30, etc. So, yun, pasok siya as a proof na na-employ ka and then umalis kang walang paalam. So pwede makasuhan si employer? Pwede pa rin po. Anong kaso ang pwedeng mapataw sa kanya, attorney? Well, basically, damages lang talaga eh. Mahuhulog lang siya sa damages. Kasi, yun nga, kung may mga pending work na hindi natapos, umalis lang. Like, example, in a law office setting, may mga pending cases, tapos bigla lang umalis yung assigned lawyer na walang paalam, na nagkaroon ng aberya or something, di ba, na nagkaroon ng damage, nasira yung flow ng kaso. Pwedeng yung employer may file for damages against sa employee na nag-awol that caused the damage. Noong 2024, may mga cases kayong ganito, attorney? Marami ba? May mga cases kami with regard to employment, whether employer side man kami or employees. So usually talaga yung proof namin is the IDs, the payrolls, yung log-in, log-out. Yan, it's proof of employment. Yung everyday na na, yung pagpasok mo and all, di ba? Yes. That's a way of proving. Paano kung may non-compete close na kontrata? For example, nandito, syempre, especially sa trabaho namin, although wala kami plano mag-resign, huwag kayo mag-connect dyan. Anyway, yung mga ganito kasi, halimbawa, sa junk food or even sa, yung ganyan, yung pareho lang ng kumpanya, magkakaproblema ba yung empleyado na nag-resign? Yes po eh, kasi depende kasi sa
type of your position in the company. Whether you are in a confidential employee or yun, talagang andun ka sa business secrets. Diba? So, the non-compete clause is valid naman. As long as hindi lang siya overly restrictive and as long as yung non-complete clause may pwedeng sabihin na itong region lang, itong jurisdiction. Sabihin natin na sa Manila lang hindi ka pwedeng mag-apply. Yes. So, for example, you're working in a soft drink company A. Tapos, pinirata ka ni B. Kaya yun yung rason mo pag-resign. Bawal po yan kasi same line of business eh. Yes. So, yung may mga confidential information or business secrets na pwede mong doon, Maipasa. maipasa. So, pwede valid yung non-compete clause. Yun. Ito naman, ano ba yung pwedeng matanggap naman ni employee kapag nag-resign siya? May mga ganun ba? Yes. The usual, ang pwedeng matanggap ni employee pag nag-resign is yung 13-month pay or prorated noon. Pwede naman yung natitira mong last salary. Kasi kunyari, pumasok ka ng December 1, nag-resign ka ng December 15, meaning to say, hindi mo pa natatanggap yung salary. So, pwede mo maklaim yung salary mo from 1 to 15. Kung hanggang kailan ka nag-stay. Yes, kung hanggang kailan ka nag-stay. And then, kung meron ka mga other benefits na, like, for example, unused leave credits, which are convertible to cash naman, pwedeng maklaim ng empleyado doon as part of the last pay. That's a really good news about the leave that is convertible to cash. Yes. Because hindi lahat ng mga kada natin may kaalaman tungkol dyan. How does that work, attorney? When it Sa comes batas to those kasi natin, yes, sa batas kasi natin, what is required is the service incentive leave, which is convertible to cash, unless the company practice is merong vacation leave or sick leave. So it's either of those. So Nasa law natin yan. yes po. So pwedeng vacation leave kung ang company mo ay vacation leave ang binibigay, hindi required na SIL or service incentive leave. Kunyari, yung service incentive leave is 5 days in a year, hindi magamit, pwedeng convertible to cash siya. That's What good to if hindi know. naman yun na-receive nung nag-resign? Pwede bang magreklamo si employee? Yes, under the rule din, under sa batas natin, yung employer shall have at least 30 to 60 days to give the final pay. Kung medyo na-delay or iniipit, kasi meron may ganun ganun eh. eh, Yes, oo. iniipit. Oo. May iniipit. Pwede magreklamo si employee or the resigned employee, pwede siya magreklamo sa DOLE. Pwede Paano niyang- po? Well, punta lang basically, Or pupunta lang may sa wala bang sa online website? Wala eh. Usually sa DOLE kasi, you can go to DOLE and then meron tong form na finifilapan. You can file a complaint and then yun, may money claims, may lagay mo doon yung 13-month pay, yung mga hindi mo natanggap na pan-resignation. And then, magkakaroon ng mediation mo na yan. Yeah. I-mediate mo na ng SENA tawag doon, single entry approach. I-mediate mo na siya. Pag hindi na settle sa mediation, then pwedeng i-elevate kay labor arbiter. At kaso na talaga siya. Kaso Kasi na yung yun. iba nating mga kada, halimbawa nag-resign, tapos sasabihin na lang ni employer na wala ka na matatanggap dahil ito yung nag-awol ka, ganyan. So hindi nila alam na meron din silang karapatan. So yung iba hindi nakakapagsampa, Correct. nakakapagreklamo sa DOLE. Di ba, attorney? May mga ganong Depende cases. ha, kasi kung awol, pwede kasing Pwedeng wala. Pwedeng wala because of the damage na merong ma-cause sa Yes. employer eh. Kasi bawal talagang awol eh. Pero pag formal resignation naman siya at wala namang ano At iniipit lang iniipit ni lang, employer. then pwede mag-file ng kaso sa DOLE. So depende lang. Mag-ask depende po ako ng talaga yan. something na hindi naman super doon. What if may karapatan pa rin ang employee if the employee got fired? What happens? Kasi imagine, it's holiday season, di ba? Now, New Year's na ngayon. Paano pagpasok ng taon, may na-let go si kumpanya? Ano po yung karapatan ni employee? Una-una, titingnan natin kung anong kung anong klase siya natanggal. Correct. So, is it just cause or authorized causes? Or, wala lang, tinanggal ka lang. So, kung under just cause and authorized causes, it's a valid termination Valid of employment. reason naman, oo. Pero pag tinanggal ka, sabihin na, you're fired. Wala man lang notice and hearing. Walang notice to explain. Kumbaga, walang due process. Then, it can
equate to an illegal dismissal. So ang illegal dismissal, pwedeng humingi ng back wage, pwede magkaso si employee, yung illegally dismissed employee, pwede siyang magkaso sa DOLE and mag-demand ng back wages on top doon sa last salary, 13-month pay, and then allowance, unused leave credits, gano'n. Paano po ba siya, attorney? For example lang po, like, may employee po na nagpasa sila ng resignation letter, pero that day din sila mismo umalis. So, walang proper notice na magre-resign sila, umalis na sila kaagad din, pero nag-submit ng letter. Immediate. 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 Yun nga, yung nabanggit natin kanina is that Depende. it should, yes, depende. But as a rule, general rule, you should tender a 30-day work para matapos siya. So pag immediate Yes. immediate resignation, kung health reasons naman or yun nga justifiable naman yung reason, pwede siya. Pero pag hindi, umalis ka lang, bigla ka lang umalis na walang paalam. Biglang Ayaw ko na, boss. Ayaw ko na, boss. Makuhold ba yung ano niyan, attorney? Pagod na. May right ba si employer na i-hold yung Yes. salary? Ako sa tingin ko, yes po. May karapatan si employer na mag-hold kasi of course, yung biglang pag-alis niya, may cause Affected. damages yung operations. So, naapektuhan. Attorney, may mga kada na nag-comment na online. Nagtanong, ano ang difference ng just and authorized calls? Yung nabanggit niyo po. Yung kanina. nabanggit niyo po. Yung just and authorized causes, dalawa yun eh. Yung sa just causes is pwedeng serious misconduct ng empleyado. Okay. Pwedeng dishonesty. Pwede may ginawa siyang offense or crimen against the employer. Pwede na or other analogous circumstances na pareho doon or pwedeng fraud. May mga misconduct siya. So pwedeng ganon. Sa authorized causes naman, yun yung mga kunyari redundancy, retrenchment, business losses, o kaya nag-install lang labor saving device, kunyari robot. Kunyari ganon, yung factory iba worker nating mo. fast food chain Yes, na yung ganyan ganon. siya Ang dami ngayon. nagaganyan Yes. ngayon. So, it will save the company kasi kung robot eh. It will save the company from, expenses. So, labor saving device siya, which is allowed by law. So, pwede siya, may robot naman eh. That robot can do 10 people's jobs eh. So, pwedeng itanggal or magkaroon ng layoff because of that. Anyway, attorney, ano pa ba yung iba yung advice para sa mga kada natin? Kasi for sure marami dyan yung mga nag-iisip niya na Bagong new life, new work, new year, mga ganon. Opo eh. Tapos uso pa yung pagtanggap ng 13-month pay. Oo. After nun, goodbye. After Ano yung 13-month iba? pay bonus, may nakahanda na palang resignation. Well, yung advice ko lang is, you leave the company with respect and hindi kayo nagkakaroon na, hindi mo nasisira yung tulay nyo. You don't Yeah. destroy the relationship. Kasi in the end of the day kasi, you do not know because maybe someday, you may work with them again. You may collaborate with them again. Yes. So you really have to respect your employer. You have to you have to resign properly with grace. Yeah. Graceful exit. Kasi sabi nga nila, di ba, love is sweeter the second time around. Yes. So, yun, it's better to have that formal relationship with your employer or with anyone else. That's nice, attorney. Thank you, attorney. Thank you so much, for all the attorney. information. And thank you for Thank you giving po. us time this morning. Well, Happy New Year once again. At sa mga gusto magpakonsulta po sa iyo or may mga kaso na rin sila, saan po kayo pwedeng hanapin? Your contact, please. Yes, you can follow us on our Facebook page, Sucgang Law Office. And yun, we will be located in Makati soon. Thank you. Thank you. Thank you, attorney. Thank you, attorney. Thank you po. Thank you for having me. Thank you Kaya po. naman mga kada, sa bawat pagbitaw, may bagong pagkakataon na maaaring magdala sa atin sa mas magaan na landas at makulay na bukas. Tandaan, bawat hakbang na iyong ginagawa ay bahagi po yan ng iyong personal na pag-unlad. Huwag matakot magsimula muli at maghanap ng lugar kung saan ikaw ay tunay na magiging masaya at matagumpay. Basta dapat po, tama ang magiging desisyon mo. Ikaw mismo ang magdidesisyon doon, Alam hindi mo- ang ibang tao. Alam mo ang tamang decision? Ang pag hindi nila bibitiw ng kada umaga. Yun na. Hi mga ka-Net 25! This is Emma Tiglao. For more Kada Umaga updates, just click the subscribe button and follow us on Net25 social media pages at Net25 TV and at Net25 Entertainment Facebook page.